Pinoy Bus Driver TV. Alam ko sir, ang ating amigo na driver natin ng Diamond Star. Ngayon, bumalik na siya ng tracking dito po sir. Natagay din lang natin sa okay, so right, si tatay. Parating pa lang ating barko na masakyan ngayon dito po sir. Makalasay siya na alis. Ito na aming kabuksit. Alas 5:25. Dito na tayo sa loob ng Santa Clara. Mata si Migo Buksit Diamond Star. Kaya si 927 galing Masin yan. Kaya hindi na, madaling araw. Buksit na yung si Deligos oh. Shout out Mr. Deligos. Saka si partner niya si Gabriela, si Julie. Pugsi na tayo, ano no, nag-ispat-ispat buwang. Pugsi na tayo. Ito natin kay Migo Eagle Star. Gabo ka mga pinapina dito mga buksit. Yan mga sa mirror dito, dikit-dikit. Style ang parada yan, magbusit. Iniwas-iwas lang para hindi makatamaan sa bawat side mirror. Ito na kugsit. Babar tayo dito sa Santa Clara, Pere. Alas 8:15 ng gabi. Dito tayo sa Matnog, Pere, Bicol. Galing tayo ng Samar.
Buksan. Nakababa na lahat. Buksan na tayo. Dito tayo sa Batang Buksan. Tingnan natin mga pasero. Shoutout sa ating mga pasero. 34 bucks. Saan ba kayo pupunta ngayon? Castilla lang ako. Mag-jet. Kahit dito na lang ako. Sabi mo sa partner ko, may mga tira mo doon. Siya ang koruptor. Isa. Ano sa taas? Wala na, busit. Wala na. Ayan, labasan ng matog busit. Set out, bigo buksit out. Buksit today. Alaga Silver Star, Eagle Star, Pitados, Titintal, Beltranco, Voltrans. Galing masin yan, Lubset. Galing to 7. Dahil pasero, puno yan. Galing masin, puno-puno. Mas marami pa pasero sa amin yan.